sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulce, Spes nostra salvi. A ti clamamos, exoles Filii, a ti suspiramos, gementes et tristez, in hoc lacrimarum Domini. Ea ergo advocata nostra, Idus tuus misericordis oculos, ad nos converte, et issum benedictum fructum ventris tui, nobis pos officium ostende. Welcome sa atong weekly Bible studies dito sa Arkidiocesano Nuestra Señora La Limpia. Lain na usab na manindot nga adlaw Lunes, buwan sa February sa 12, 2024. Nya kung kanunay nga pagpasalamat sa atong mga igsoon, atong mga brothers and sisters na kanunay yun nga tambong sa atong sinimana na Bible study diri sa Arkidiocesano. Salamat kaninyo, brothers and sisters, sa inyong paghatag yun o gayon. Kanya, dili usap nato kalintan sa pagpasalamat ang atong mga online viewers nagikan sa nakalain-lain kapitong chapters sa ilang kanunay usap na pagtanaw o sa kanunay nilang pag-like and share. Salamat kaninyo, brothers and sisters, kung may gabi kaninyo talan. Kunya, dili ko maganan kay murag medyo lalita kay natay medyo technical error sa pagkuhan live streaming. Karon ako ipaila kaninyo ang atong unang speaker. Ang unang speaker sa delikatanon, sa delikatibo na nagsisanyaw, nagsisipit sa atong pagtuong katoliko na di pagkagunay na makita siyang ikilay, siyang mga reels, mga TikTok, sinisanyaw na ati sa social media. Usa ni ka katoliko, usa ka Catholic defender. Atong sugaton sa masipang tawakan si Brother Boots Capillo. Salamat po sa itong kailangan ng bulan kung so si Brother Arma. Kung kaninyo sa atong mga kauban, mga defender sa Sibahan Katoliko na niya karon sa atubangan.
nga mga Katoliko, panahon ko sa Santos Misa, hindi kuno ta magdala og Biblia. Ano kumana? Brad, matod nila, brad, panahon sa Misa hindi mo magdala og Biblia. Matod sa mga Katoliko, mga Sona, na sila kuno, panahon sila mag-tigo, magdala sila og Biblia. Kung sa mga istorya, silang pastor, masunod dito nila kay basa ba nila sa Biblia. So, sa mga kasunod, para kung sa Biblia. Ano ba? Imo ang example ni mga tanga ni Robert. Ano panahon sa inyong Santos na Misa, hindi mo magdala ng Biblia. Ang sawa ng pag-approach, Brad. Imo, Brad. Para ni mo, Brad. Munay mo katana ni mo, Brad, nga. Brad, nga itong panahon sa Santos na Misa, hindi mo magdala ng Biblia. Ano may pare? Ha? May pare. So, di ba nga magdadalo nga, ang anay na kapitulan nga Santos Misa dili pala Bible study. Mao dili ka magdala og Biblia. Mass is the highest form of prayer. Magdala ng Biblia, Bible study sa pasugin mo karon. Di ba? So, mao na rason lalo sa panahon sa Santos Misa, dili ka magdala ng Biblia. Pero hindi rin magdala na pero dili yun necessary. Kasi kinaingan ko na, Mass is the highest form of prayer. Dahil no, obligasyon nila nato ang pagtambong yun sa Santos na Misa. Dahil no, sa akong experience, sa una, mawala pa ko yung medyo wala pa katigaw ba, dahil sa pagtulungan sa simbahan, ang magdala ninyo kung sa inyo nga sa una, inilagay ko kang mong nag-misa na galit-galita, musota, at taimingon na panahon na sa Evangelyo na kami, ikaw mas magalawat, ulit na yun. Di ba? Kung pa lang natagal, pagtagad ba, kung sa Lord, ang importante, panahon sa Santos na Misa. Inanaglan ako ang experience sa una. Dahil na, pagpapagyan na ako, natugkad, kung sa Lord, ang inundanon, kung na kinahal, kung sa iyo kita, di pa mo man ang Misa, ako, kung mo kita hantod na human. Kung ka na usahay dito sa panahon sa Misa, ang experience natin yung makita, ito yung na maglimbag na ba? Eh, mo sa tabi, nakaya ko sa amin na ako. Di pa mahuman ang Misa, pagkalawat, hindi kayo. Hindi ka nilaging dadalhin mo ka, umuha na nakatampul ka ba? Huwag yung magay importansya kung sa iyo ang kahulugan ng isip diha sa Santos na Misa. So, pero ako, ito yun. So, ako, siya yun yung sa church, para dapat rito, nadahuli mas because the virgin of the mystery of salvation would not for the museum, which kung imusap ko na diha sa katikisin na ang Santos dogang na pagpanuglo sa kumsipahan na ang Misa mao pinituroon na halad sa sakripisyo sa Panginoon ubos sa balihon sa pag-ubino. Ang Misa o sa lahat mo kanyang higpit na halad sa Panginoong Kristo. Sa pag-agi ng maupalit ng halad, mausap ang biktima ng ihalad. So, di ba lang ito dito sa krus, itong Pinoong Kristo, ihalad, siya kawalingon sa duroon na paagi. Apat diha sa Santos na Misa, hindi na itong Pinoong ihalad, siya kawalingon sa duroon o sakramituhanon na paagi. So, ato pa sa inyo sa sala na himo pinaagi sa sakripisyo sa Panginoon dito sa krus. Apat diha na nato diya sa Santos na Misa, mao kini ang pagpadana sa mga gasa ngadto sa taksa. Apan, subok lang para ko na nakinig pagtulungan wala ikaw ni ginadawa sa akong mga kaisimunan ng mga tinig na ito. Gani para nila, kapag nila, isa, wala kang iyong pinahangganan. Ihin mo lang sa Panginoon Kristo ang higpit na nahalat sa makakasarap sa alam sa tanang panahon. Ilang ikabi in Hebreo Kapitulo 7, versikulo 27. Naman po nila, kaya sa bagong higpit ang halat mo ang mga Panginoon Kristo. Kaya ka na kung gihimo sa tumpari, wala kung nagiging ilang gigamit in Hebreo Kapitulo 10, versikulo 11. Kaya katulungan po nila na
Ang balaang ng panagtigo, pinaagi na nyo sa pagbasa sa kasulatan. Mga awit, mga patampo, piling na kunubisa. Ilang igamit ini Colossians sa Kapitulo 3, versikulo 16. Sumao kini ang mga teksto nga ilang kumasihan na nagpamatuo kini Punong Santos Manisa nga pagtulungan sa simbahan walang maninipulos. So, ibang nalatuhan na sa katapusan ng hapon at ng Kristo, nagtutulong sa ganito, isip, representasyon sa iyang kamatayon dito sa cross. Kaya sa Pablo sa unang Korinto, sa Kapitulo 11, versikulo 23, sa inyo sa Pablo, na ang pagtulungan, naghihatag ang sino na akong ditutlo kaninyo, nga sa gabi na siya gibuhihan, bikuhang sa paan, gipigas-pigas o ihatag dito siya magtilanan o umiinom. Dawa na ninyo pili mo akong gawas. Kung tapos sa kunyapon, bikuha siya sa kupa, pasalamat sa Diyos, gihatag dito siya magtilanan, umiinom mo akong kupa, imanaan sa pagtulong ng ula. Matag inom ninyo kupa o hata sa paghandong kalako. Kaya sa pagkakaon ninyo pa, matag inom ninyo kupa, inyong isagyaw iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. So atong sabto ng palagbubo, no? Sa matag konsupresyon day, sa atong mga kapalitan, nagibuhat sa Panginoong Kristo. Amen? Di ba? So, kung saan pinaagi sa punong naglitok sa Panginoong Kristo aton sa katapusan sa Panginoon o kung sa pagkonsagrar sa pagpinong inipikto sa wangkulo, iyang ipasabot na dito sa cross may mula sa hipit ang iyang dulog sa iyang gawas. Iyang initihimo at ubangan sa iyang apostolis ng usap at umanong o representasyon sa iyang kapataling dito sa krus. Kung siya Panginoon, buhata ninyo ini sa paghandong kanako. So iyan dito kuno o sa kalito. Usa ka umanong representasyon sa iyang kapataling dito sa krus na ilaw sa pagkahimuon o sa ilang sumusunod tungkol sa katapusan sa kapalaran. Sa katapusan ng panahon, sa katapusan ng pagtihangko sa Panginoon, diha sa Luke chapter 22 verse 19. So sa inyo sa Panginoon, kini ang lawas, nagitong kiyang kaninyo. Kini ang upa sa pagkasabutan ng itimaan sa pagkuko, nagigula halang kaninyo. So di ba na alam ko, hindi ang Panginoon sa Kristo, nag-islo sa pagkutiyang sa lawas, o pagkula sa iyang dugo. So ang di ba na ito, mga kalunod sa pagkutiyang, o ang paghalang ingon sa sakripisyo. Kaya niya magod niya, Apostol Pablo, diyan siya pasahog, siya sulat sa Roma, sa Kapitulo 12, versikulo 1, sa inyo sa Pablo, busa sa kangyo o kaninyo, sa paghalal sa inyong pagaling ganto sa Diyos, igun, papakukya, sa inyong pagaling ganto sa Diyos, igun, nga buhi, halal. So sa katapusan ng panihapon, sa katapusan panihapon, kundi na Panginoon Hesus Kristo, bihala sa iyang kagalingon, sa hiling tubuon, mapaaki ubos sa balon sa pari o pinon. Sa diha bitaw siya mikonsagral, biingon siya, ngadto siya apostolis, buhatan ninyo kini sa paghandog kanako. So di ba nanalo ang ipabuhat sa atong Ginoo, ngadto sa iyang mga apostolis, mao ang iyang ibuhat di adtong katapusan sa panihapon, mao pagkonsagral sa pari o pinon, aron mahimong iyang lawas, kabuhi lawas o dugo. Subusan daw atong masabot na ang mga apostoles iyang gihimo sa mga pare, di ba? Uban sa pagbuhat sa iyang dibuhat. Kung mausang katungdanan, nahibasa kini ngadto sa ilang sumusunod uban sa mandong sa Panginoon Kristo sa pagkamit niini. So di ba naman ko ang misa ihalad pinaagi sa misteryo sa pare. Kung sa atong masabot na kung Ginoong Hesus Kristo, ang alabang pari sa misa. Di ba na sa tato, ang pari, o kinihan yung representative. Kapag ang pari, matuloy na siya musagad, muhalat sa mamusa, mga tuwang sa siya, ang muhatan, o pasaydo. Siya usap ang ministro, sa itong Ginoong Hesus Kristo, tuhod kay kita na ni Kristo, ang ginagawa na limaan sa pagkapari. Siya usap ang ministro sa simbahan, tuhod kay siya mawas ang pinialam na nagbuhat sa lalan sa simbahan, kung alam sa kapuslanan sa tananian mga sakit.
No, pero atong sabto, sa diya, sa akong maligo, sa konsultasyon, di ba? Kasi libon sa Panginoon, buhatan ninyo kini. So, klaro ato masabot, ang mga katungdanan, di pasa sa Panginoon at sa mga putulismo, na continue kini sa ilang mga sumusunod. So, atong sabto, sa ilang gamit ng teksto sa mga kaigsuunan ng mga Katoliko, diya sa Hebreo sa Kapitulo 7, 27, so di man anak mo ang magkausaran na halang sa Panginoong Kristo, mao katong halang niya dito sa Kalbaryo. Kaya nga naman, kay human mamabanhaw at Panginoong Kristo, dili naman siya mamatay ang usawa. Hebreo 7, 27. Nung kumalak sa Roma 6, versikulo 20. Di man alam mo, ang halang sa misa dili man pagsubli sa pagpatay sa Panginoong Kristo dito sa cross, kundi pagsubli sa iyang handumanan, sa iyang kamatayo dito sa cross. Ay halat siya sa Santos ng Misa, sa sakripikado man na paagi. Sumala sa Lucas sa Kapitulo 22, versikulo 19. Sa inyo sa Panginoon, buhatan ninyo kung sa paghanto na ako. So sa iyo na yun, nagsabog na hasta kapilang mo na itong ipatay ang atong Ginoo. Mga bitaw mo na kung subo na palagungon na ako'y higala sa unang Iglesia ni Cristo, mga Panginoon. Sige mo mong silipler ako na ganun lahapin ng bumiwin pa, di ba? Sa kapila mo yung pagbiya at yung Ginoo. Kaya mo mong sige mo na sige, halbong na mo kung ba, sige, tudlo sa mong sibahan ni bumiwin na ako, na Ginoo sa Santos, hindi rin malakas sa kapila na namin patay, hindi rin dumana na sa mga lingkod na sakripisyo mabibuhat sa Ginoo alang maluwas ang katauhan. So, ikaw niya sa Hebreo sa Kapitulo 10, versikulo 11, na ipasabot mo diyan na halag na dili makawagtan sa sala, mao ganong halag sa mga dugog sa mananap. E gani mako diyan sa Hebreo sa Kapitulo 10, versikulo 4, ingon na dugog sa kanting duro bata, dili yun makawagtan sa sala. Umayon sa biya sa Hebreo 10, versikulo 11, na matagpagi ang Diyo nagsublik paghalag sa samang sakripisyo. Kinin sakripisyo ba, hindi yun makawagtan sa sala. So, mga ipasabot mo, magkakilin makawagtan sa sala. Apan, imanala ko, ang halag diyan sa sakramento sa bisadaan na inipahibaw, diya pala sa halag ni Melchizedek. Imato diya Genesis sa Kapitulo 14, versikulo 18, na si Melchizedek, kapalit sa salita, halit sa salim, upalit sa labing halangdong, nadala, upalit o bino. So, ang masabog, nung pinapadalang na sa daang Testamento, daan natin ipasabog, no? May humor sa halat, kahimuman sa binugalit niya sa pasamon ni Malakaya sa Kapitulo 1, versikulo 11, isa-isa usap, bato niya, gilingon na bigal sa pagsuwang sa daw, atod sa pagsalok ni ini, ang akong walang dakuan sa mahigpit, ang Ginoo ingon sa kanon, tungkol kay higpit na halat, igahala man sa akong halat. Kaya di ba ang isa may kakatungan ini? Itang mga Katoliko, ginano, dito sa pagsupang na sabot dito, di ba, naghimo ng kagalan. Kayo pa sa muntag, natin misa, inagagawin sa tuwa, inagagawin na kung sa laing naso, naghimo rin sila kagalan. So kita ang kakatungan ini, naging di-say-say, diha sa pasahon ni Tita Maracayas. So kami, agunaw sa ihalan, naginig tutuon na halan. Sama niya sa Bino, walay katubo, isinso, sumalat niya sa Exodus 25, kama, 5, kama, 29, o 30. So ano na ihalan mo, naghihimo ang mga Israelita, naginig tutuon na halan. Ngayon katulong, bago nila na ang malaan ng panagtigo, pinaagi na kung sa pagbasa sa kasulatan. Maawi, makapagpaputin ng mga misa. So, di man ala ko ha ang ihimo sa mga apostoles, hindi kiwali lamang, kundi sa pagpikas-pikas sa paa. Sumalang niya sa buha, Kapitulo 2, versikulo 46. Ugaling niya sa buha, sa Kapitulo 20, versikulo 7, sa inyo ng Apostol Pablo, pagkanimin ko sa gabi at katigong gabi, anong pagkampi sa balaan pangihapon. Ugaling si Apostol Pablo niya sa sulat sa unang Korinto, sa Kapitulo 10, versikulo 16, sa inyo ng Apostol Pablo,
Ako pa sa kapagdalangin, ako pa sa pantulog ini, pasalamatan ang Diyos. Dili ba pag-iambing man sa lubog ni Kristo, inom nato kita dito ba? O dili ba pag-iambing man nato sa lawas ni Kristo, inagkaon nato ining pag na ato bibikas-bikas. So ato masabuto sa matagdawang din nato. Sa iyo kay Siya, nag-iambing kita sa lawas sa akong Ginoo, Hesus Kristo. So diha mo sa Santos Lamisa Rupi ang pag-uod, ipagkakong ini sa pulong sa Diyos, binaagi sa pagbasa sa kasulatan, pag-awit sa mga salmo, o ipagkakong sa lagitlod, na kalatlod, mga ulog sa akong Ginoo, Hesus Kristo. Sumala, Yasuan, sa Kapitulo 6, versikulo 51. Juan, Kapitulo 6, versikulo 51. So atong masabot no, sumala sa pagkalulog sa akong simbahan na ang Santos na Misa na agidihan na kasentro ang konsegrasyon sa paan o pinyo at mahimong buhi na lawas o dugo sa akong Ginoo Hesus Kristo. Malaw ang iyong karistiya. Maubigaw panahon sa konsegrasyon, di ba? Luluhod kita. Gumigan kaya ang iana, di isa sa kapit. Maubigaw ang literal yun na nakunod o lawas sa akong Ginoo Hesus Kristo. Maubigaw sa akin na ikupan, matindang ilahi sa akin, di ba? Panahon sa konsegrasyon, isa kaya tayo ng mga alumong pipin luluhod. Bago lang nasabot, iwag kaputan man yun, kung yun mas sayo, kung sa'yo ang ibang aton, nini pagkonsagrar sa pang dino ang mahimong lawas bubog sa Ginoo Hesus Kristo. So di ako sa Santos na Misa, kung di ang mga mapuuhon, uban sa parwe, muhalat kini sa labing ng taas, kapag dahil ang pasalamat sa Diyos, ang itawag na akong adoration. Ang pasalamat siya mga langit, o mga gasal, tawag ito thanksgiving. Panganyong buksan, siya kalawa yung kalaban, petition. Pagdawa usap siya, pagdawa siya, siya kastigo, pasaylo, gumikan sa taghanatong kalagpasan, o pag-angkod, siya pagkikigala, itawag na ito petition. O pagdawa usap sa kastigo, gumikan sa sanap, nagtawag na sa plato, sa dispasyon. So diyan mo sa Santos Kalisa, kung ako ito mo, ang atong kahuna, kung atong kasikasing sa mga pagsaulo. Ato sa tumamong, ang sisubok sa konsipahan sa pagtampong sa Santos Kalisa sa Adlaw na Linggo. Hindi na tama, ang usbot ko may gabi na namin Daghang kayong salamat dahil po sa kabilo sa manyadatay na iman na yung hamper kauna may tungkol sa Pilipinas. Ito na yung ipahibaw mo. Itong pagkapunta sa buwan. Guys, ang positivity talaga may kabila. O simple already. Kunya, hindi ko maglaman dahil video na away ang pasukas kaya natin ikikatiyon at mag-speaking. Ako ipahilala ng inyo ang akong kaduha speaker na pagpulutan. Kini ato ang kaduha ang speaker kung saan sa atong mga puro stiwan. Kung saan din ka-active na nagkisao na sanyaw sa itong pagturo at dito. Atong sugaton sa masipang na palakpakan si Brother Supilon Pastoril. Mayong gabi, kalatong tanan, marisol ko din ang Kristo. Mayong gabi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Salmo chapter 1, verse 2, mayroon din na instead, they find joy in obeying the law of the Lord, and they study it day and night. Within one of the true happiness, isa sa tinuod nga kalipay sa katawag niya is ang magkakaplag sila o kalipay sa pag-study
sa balaod nitungod sa Diyos o ginasali nila adlaw o gabi. So karon mga kaigsuonan, ang atong diskutan may tungod kini sa usa sa sakramento ditulo sa atong simbahan. Dahil ulang po kini sa sugo sa atong Ginoong Jesucristo diya sa Mateo 22, na reciting ato sa 40, ang nakasuot diha ang nagingon, love your God, with all your heart, with all your mind, with all your soul, with all your strength, and love thy neighbor as you love yourself. Inatibok ang sugo sa itong Ginoong Jesucristo, dalang ko hining duha ka sugo ang pag-ibugma. So dili sa pag-ibugma sa itong Ginoong Diyos, dili nato dapat kalimtan ang atong makaparian, atong higumawan. Mauna ang atong topic, mga igsuonan, may tungod kini sa pagkapari. Priesthood, in connection related to the topic last Monday, Sacrament of Reconciliation. O sa nauna nga nagpahayag ganiya, Sacrament of Holy Mass, adiin ang mo administer ni isang pare. So, sakto lang po nga atong sagutan ng pagkapare. Now, diri sa Biblia, angay natin na makalimot. Katong ikutan sa pumuna o sa itong kasing-kasing, na dunay duha ka order of priesthood ang iskutan sa Biblia. Ang order of priesthood na ipasapot nga dili related sa itong Diyosang, dili pare o priesthood ka sa mga pagano. The first order sa mga pare is ang order of Aaron. Under the Levites. Ang ilang na atong pagkion ang background sa order of Aaron, order of priesthood ng Aaron. Ano man, kaya doon na itulo ang atong mga kaisunan, magamito nila ang Ephesians chapter 4 verse 11. Adi lagi pa imong kata niya nga why pare mention. Pero ang naka-mention niya is atupan apostles, prophets, evangelists, preacher, o pastor. Pero kung sa pagtunin mo na niya nakana ang versikulo, dili na mudapig nila. First of all, ang atong mga apostles, preacher. They are also teachers and evangelists. Matthew 28:19-20. Tuloy sila sa tanan na kung ditulo kanina. Dili ba ito po nga ang pastor lahi, niya pare lahi, apostol lahi. Doon lagi na related or connection ang matag sa yung tawag yung appointed sa Panginoon. So sumala niya, ito sila ng pastor ang ulo. Ephesians chapter 4 verse 11. No? John chapter 10 verse 16. Ang shepherd na visible na natulog sa itong simbahan si Kristo. Why lang? Isa visible rin siya ang pangulo sa itong simbahan. Matthew 18 siya malagtong. Colossians 1:18 siya ang ulo sa lawas ng mawang iglesia. Natural na siya ang head o siya ang shepherd. Meaning, pastor. No? Namuoy mo o guide sa katawan. Hindi mo nakabuot na atong Ginoong Jesucristo mo pilit po siya o guide shepherd. Kadi mo yung lumala. Iyang piniyalan na. Kasi sa Pedro. Kasi John chapter 21, verse 15-17. Kasi si Pedro, si Pedro take care of my sheep. Meaning siya o sa pastor. So karon, arisa na sa order. Ako yung kumana, pari-pari ka sa Diyos. Meaning, you are the priest of the Most High God. Genesis chapter 14, verse 18, si Melchizedek, yasputan sa itong iso ang giniha, yung Holy Mass. Yun si Melchizedek, giglaro niya priest of the Most High God. Hebrews 50:26, si Kristo ang labaw pare. So why lalis, mas ni si Kristo, isa na pare, ang
order kaya isunod, mawa order ng Muslim. Pero ato sa kukiran, order of Aaron para ato na comparative study pa. So, praise of the Most High God, kung short kung mag-diskuta ka o pare. Kedua, they are called to serve and dedicate himself to God. Ang mga pare, itawag sila sa pagservisyo o pag-dedicate. Binighalad nila ang kinakagalingon para sa Diyos na kayo. Mga sa Exodus 28, versikulo 3, He may be dedicated as priest in my service. Si Aaron, hindi pa sa kanya. Kadiin siya, mag-alagad ka ng inun na pare. Exodus 29, versikulo 1, this is what you are to do to the Aarons and his sons to dedicate them as priests in my service. So meaning, mahisgot ka rin pare, you are not just a priest of the Most High God. You are also called to serve and dedicate yourself to God alone. You see? Exodus 30, versikulo 30, then anoint Aaron and his sons and ordain them as priests in my service. So, dili natin noon kay nag-iwan na why pare diya sa Biblia. Kuya kay babasahan na lang ito pare diya sa Old Testament, ano sila sa New Testament? Sa chapter 4 verse 11. Pero ato na sa niya. Ang anila, nadunan na yung background. Naduha ka order ang isutan diri sa Biblia. Sa Old Testament man niya order of Aaron. So, first, again, you priest of the Most High God, mga pare. Kedua, called to serve and dedicate himself to God. Ikatulo, separate. Meaning, ikuha sila sa Diyos. I-separate lahit sa katawan. For the task, ang task na ilang buhaton is to, well, ayun, mag-service sa Diyos. Special na siya na task para sa mga kabayan. Mula sa Exodus 21, verse 1, summon your brother Aaron and his sons, Nadab, Abihu, Eleazar, and Ithamar, separate them. Separate them from the people of Israel. So, si Aaron, yung mga anak, itawag sa Diyos na, dili lang kayo nga, itawag sila ng pulagan, kundi, gikuha sa Diyos na, i-separate sa katawan, na isa ba? Literal ako may iskutan, ano tayo common priest of ministry of priest. Hindi akong iskutan, ministry of priest, special service na para sa Diyos. Hindi lang ministry. Ministry nga pagkapalit na sila niya yung offer sa sacrifices o assist sa katawan na kasi buhato makasalang ka o yung advice sa katawan. Then, fourth, gusto ka pagkapalit, lagi na yung ritual pa. Doon ay ritual. Kanay tao. Una dia, sa Exodus 29, verse 7, wala sila o oil. Ikaw oil ang ulo. Oil para for timaan. Kasi lagi ni Exodus. O, ilain. Another ang Exodus 29, basaw ng Exodus 29, bringing Aaron and his sons to the entrance of the tent of my presence and have them take a ritual bath. So, ang ritual na ginili mo sa una, nagtawag nila kay Aaron, di pakalit mo sila. No? Yan ang ginalan, dibdib ba? Another is ang kalima, isang holiness. Ang kanang holiness sa pare, mamaagi sa Diyos na siya. Kasi hindi siya sa Leviticus 21, versikulo 8. Leviticus 21, versikulo 8. The people must consider the priest holy. Ang Diyos lagi na? The people must consider the priest holy because he presents the food offerings to me. I am the Lord, I am holy, and I make my people holy. So, klaro, nga ang kaparian, yawag ang katawan, yung Diyos nga, the people must consider the priest holy. Sa rason nga sila mo ay presents the food offerings to me, I am the Lord, I am holy, and I make my
comfortable. Kaya sa graatubot, may sugad pare, pamaagi sa unang pagkasaka, ihalang ka kung katay ito, animals, hindi para makasaylo at busa na. So ang pare, may mo pa na. Ang pare, may mo, hindi mo, minister na. So there is a New Testament, klaro naman na changing of order of priesthood. Ang muna ito mabasa. Diya sa Hebrew City, versikulo 11 hanggang sa 14, diya, a new kind of priest. For when priesthood is changed, there also has to be changed in the law. Nasaya pa, dunay laing pare. Nga diin, ang pagkapare is mausap, kaya kung na may kausapan, may tungkol sa balaod. Ang balaod na hitutan, bisutin nagbalaod, kanang Pentateuch, na 5 books of Moses, Pentateuch, i-proport mo na siya, meaning teachings or law. So according to the Tinimang Hebrew, bisutin ka Pentateuch, kasi according to the law. O pasok tiri ang priesthood. Kaya ang priesthood, na under sa law. Kasi Hebrew ni Book of Moses and 5 books. Because sa Genesis po, dito lang. Ikaw na nausap ang priesthood sa pagkapare. Kaya kung sa man klase ng priesthood, kaya order of araw naman ito pag-diskutan. Hebrew City chapter 17, ikaw na order of the Melchizedek. So kung nainunod na dahil sa Genesis, ang order ni Melchizedek, ang iyang i-offer lang sa Diyos, wine and bread. Wine and bread. So kining wine and bread mo nag-offer ni Melchizedek. Katong sa panahon nga nakanaog si Abraham sa Hawaii. So ang gibuhat ni Jesus Christ, Matthew 28, versikulo 26, at 29, kasi pa, na po siya ito. Para lang niya. Dayon, may natin, ang kasuntin natin niya, Hebrew chapter 7, verse 56, Jesus is our high priest. So, dili mahitabo, gawa na ipari, diya sa New Testament. Kaya ako Ginoong Jesucristo, kung siya ang high priest na to, Hebrew 7, chapter 26, di na mahitabo, gaway pare na magsunod niya. Siya man ang Pangulo. So kasi siya ang Pangulo, kinanang dunay pare na magsunod niya na iyan. Pumos niya. Wala niya nga, sa 1 Pedro chapter 2 verse 5, where will you serve as holy priests to offer a spiritual acceptable sacrifice to God through Jesus Christ. Balik, although Pedro chapter 2 verse 5. Where will you serve as holy priests, gadiin ka mo magservisyo, isip pala ang mga pare, to offer spiritual acceptable sacrifice para maghalad o espirituhalon na paghalad na acceptable na sakripisyo para sa Diyos pinaagi ni Kristo. Lugan pa, Revelation chapter 5 verse 10, kanya, you have made them a kingdom of priests to serve our God, and they shall rule on earth. So pasabot, na misgod kang pagkapari sa Old and New Testament, na aginay pare. Hindi na may tapo kunawa. Ikiklaro mo na niya na pagkapari, magpabili na siya ng pagservisyo. Doon naman tayo Pangulong pare, mga si Jesus Cristo. Unang Pedro 2:9, kita nga pare ta, ang atong hari si Kristo man, muna itawag ba King's Priest, meaning pare ta sa pare. Sa atong kasulti niya, na si Melchizedek, priest of the Most High God. And the second and person of the Trinity, i-assume human nature, kasi ang atong Ginoong Jesucristo, yes, atong Ginoong Jesucristo, Diyos man siya hari, yang atong pare, doon tayo mga pare. So, ang atong mga parikan, pare mo siya sa atong Ginoong Jesucristo, na mawag atong hari. So, sa Old Testament, itawag mo to ang si Aaron yung mga anak ng pagkapare. Sa New Testament, nagyapon. Itawag ang 12 apostoles. Mark chapter 6 verse 13. 12 of them. So itawag ang 12 ka mga apostoles. Itawag sila chosen, separate from the people.
for the service nga para sa Dios. Nga para sa Dios, of course, ang pinatawag, hindi mo mo service yung para sa Dios lang. So you're serving God through not sa tawag. Now, ang kadua, ritual path. So ang Old Testament na discord ko kining ritual path. Anong ay limpyo, hugasan. So sa New Testament na gyapon, washing of feet. So katong pag-washing of feet sa Panginoong Jesucristo adto sa iyang apostles. John chapter 13 verse 5 na John chapter 13 verse 5, hugasan sa Panginoong Jesucristo ang tiil sa mga apostoles. So doon siya connection sa Old Testament na silang Aaron, ipakaligot ganit sila before sila gitanan makaligot na. Kaya yun, katong ino si Kristo, John chapter 10 verse 10, katong nakaligot na, dili natin, duman, pinakaligot sila daan. So meaning, dunay ritual ba. So ang mga apostoles, mas sila makasabot ka, ano na dito ang tuban, ano na ito ang ritual. So, ang mga bulhaton sa itong kaparian, kana this like teachings, Matthew 19:20. Ito, kaya sila na pagkakot sa kalibutan, kaya sila sama-sama sa anak ng Espiritu Santo, tutulungi sila sa tanan ng tutulog ng iyo. So, kanang pagpunod sana siya ka inigtahas sa usa ka pari. Sa New Testament, nagyan ko na, dinabawa, kinintahas ka, pagpasaylog sila, John chapter 20 verse 23. Itagaan ng mga apostoles na kinsa yung pasayloon sa kinsa dilig pasayloon, kinsa pasayloon. Kana natahas sa Old Testament na nakakuan, kanang tahas sa mga pare na under ni Aaron. Nya kining pag-offering. Kung ang mga pare sa Old Testament, sila mo assist sa katawan na dunay sala, sila mo dala-ala. Yan, ilang i-offer sa Diyos, kanang animals, kailang i-sacrifice. Sa New Testament, ang mo administer po na, ilahin naman, or Melchizedek, bread and wine may i-offer na niya. So, ang atong mag-pray at o na ilang buhat. So, ang offering of sacrifices of body of our Jesus Christ. So, ang sunod, kining ganong nakapagyapuy palit na ang mga apostoles na may pinili. Di ba? Kung umuuyon sila na ang mga apostoles, mga pare pa sila, dapat wala na yung pare, kinamatay na ito. Pero ako inungduman na si Judas, napakamatay yung Judas. Pero ang power to interpret genuine, nagyatan mo sa mga apostoles. Kung basahin mo ang Acts chapter 1 verse 20, gisbutan nila na naamay kwan, inhala ng pulihan. Hindi nila sumasawa. For it is written in the book of Psalms, may his house become empty, may no one live in it. It is also written, may someone else take his place or of service. So you see? So kung diha para sa Acts chapter 1, verse 20, verse 20. Kung si Pedro, i-interpret niya ang scriptures diya sa Salmo, kailisan ang katong si Judas. Nga naman madilit na pasundo. Diba? So, ang successor na isunod ka Judas, na may lahi. Una, ang ilang napili si Matias. Kung imong ipusin sa pagbasa nato sa chapter 20, verse 23, so they proposed two men. Joseph was called Barsabas, also known as Justus, and Matthias. O ang napilihan si Matthias. Diba? So napilihan si Matthias. Dili mahitabo na ang kining mga apostoles, marutangan sila kung sumusunod. Kaya doon na may gibutang foundation. Paano tinong Isa Cristo? Ephesians 2:20, ang apostoles, hindi mga apostoles, doon naman sila power to interpret the Word of God. So, interpret nila, kinahalan doon yung sumusunod na ito. So, ang pagkabari, permitting na hantikilog na siya. Because it is the will of God. Kung naman ito ginamisong Cristo. So, kinahalan doon yung sunod.
Ugay bang mga saga na gamito na 2 Timoteo 4:14. Kanang 2 Timoteo 4:14 nga itong laying of hands. So the same thing, gamit pag nila ang laying of hands, na din mo yung sumusunod nila. Si Timothy, ipili ni Pablo. So napadayon ang pagkaparin. No, ang successor. Pero, muna naman sa 19:1. Anong doon sila pas ng hatak kayo? Diba? Because they believe na doon ay musunod. Pero they did not call it order of the person. No? They did not call it mga pari, pero pastor. Pero ang realidad, diin na sila, doon ay mga successor. Kung sa may usa sa mga purpose, nga doon na may pari. Ang purpose na doon ay pari, at Pinoy Kristo, nga diin, na magpabilin ang iyang mga pagto. Ang iyang mga sakramento, mahantad na Diyos katawan. Kung ang pari, permitted na siya. Kaya ang ganyan mga pastor, i-deny man nila. I-deny man nila na wala na yung pari. Nga diin, ang pagkapari, kung imo ay literal ang meaning sa pastor, mga kantiro may pastor na. Diba? Mashiver. Imong i-gaya. Kung ari kasi pagkapare, itawag man natin pare ng mga pastor na naman, kaya ilang igaydan, kung man nakatawhan. So, hindi na may tabo. So, there is meaning intellectual honesty or meaning pagbasa sa Biblia na ilang itinay na silang pamilya. Without due respect to them, no? I'm sure nakapasagin sila na sa sigilan basa sa Biblia, siya rin sa Acts chapter 1 verse 20, sa 2 Timothy 4:14. Posibleng may Biblia babasahan na dunay mga kadungan ang sumusunod. So magpapilin ganun. Dahil doon na po yung sinayin din ang napasapot. Madiin nga siya doon naman tayo pare, pila na po ng akatihod na anong tawag mo ninyo amahan. Diba? Anong tawag mo ninyo amahan na ang isa may amahan na ito sa langit ang Diyos amahan. So ato sa itong simbahan na ano sa po, akalang po, dahil mo na termino na English, Father, na paparang ama, yan. English na po. Akalang po, English na siya. State one. Pero basta kayo, ang meaning na mahirap sama sa amahan, Father. Sa Isaiah chapter 22, verse 21-22, si Eliakim, gipili sa Diyos. Ang meaning sa word, or ang meaning sa name na Eliakim, God will sit up. Kung imong i-connect sa Matthew 16:18, si Kristo nagtupot o kingdom, nagtupot o simbahan. So, ang meaning sa Eliakim, sit up. So, usa may sit up. So, diha sa Matthew 16:18, imong masabot na ang Diyos, si Kristo, nagtupot o simbahan. So, it's connected to the meaning kanang power na gihatag kadto ni Pedro, Jesus Christ, na siya ko dumala sa katawan, doon siya Yahweh gihatag. Na mahimo siya amahan sa pagtuo. Kung ay mo na basahon ang Isaiah 22:21, imo makadiya you will be like a father to his people. Dili father nga biological, dili father nga wala ka nang mupuli sa mahal. Father sa in the sense of faith. So, klaro na si Pedro, mahirap siya amahan sa pagtuo. Dili amahan sa kalparo, puli sa amahan, Diyos amahan. So, kung diha pa lang nani, masabta na nato na dunay bari nga nagpapili, na nasunod hantod karon, niya daw sila kamahan siya sa pagtuo, sila manugay sa katawan na magtutuo. So, dili dapat i-deny sa pagkasunan, na wala na kare. Ditas di ayos, siya kay. Wala na yung madunggan niya, wala na yung pare. No? Pero, kung pamatanong mo, nakapasa niya sa Biblia, ang si Kristo, sa kapali, hindi na ako. Kung matanong mo, kailangan naman sa sumusunod ang atong Pangulong pare.
Jesus Cristo. Doon ay ginaiparin sa sunod. Ano Pedro? Parang Pedro 2:20. Or Pedro sa 2:5. So, ay sunan, dihan ang takotob, kay yan, napay additional na information ato presidente. So, may gabi ka naman tanan. Kaya salamat sa nandito na iba na ibang bakit na salamat kayo na isang sa nato ay nakuha ko na kaya samtang nagpaapunta sa atong natulog na Rizal Fernandez ako na kami na ihatag sa atong prestige sa iyang mga duga at pagkalo Fernandez sa subato sa patsapa. Salamat sa Brother Aman. Salamat sa talagang mga speakers, Brother Butch Davido, Brother Davido, sila ang mga topics, no? May mag-islan, mag-iksunan. Layo po lunes sa atong pagkita, laing nagtigo, taas, gamay, sa dagat, mag-iksunan, na anayin ko oras na pagpataok, no? May tiga siya. Masa dua, ya sa pagpatigo, na taas, ako yung magpunas. Pero naya ko rin ang leksyonan, bibigyan kay our postulate as Catholic faith defenders. Mawagin ang apostolado, din ang simbahan ng leksyonan nag-awag, no? To evangelize and to defend the teachings of the church. So, na tayo nila, mag-leksyon namin ang pagmanog. Sa di pa na ako kalita, no? Yes, kaya wala dito announce kalapag sa itong apostolado sa City Jail, mga volunteers, Brother Lloyd, Leon Gans, Brother Crispin, si Brother Fred, Brother Paki kasaman, si Brother Inigwan, Brother Terming, Brother Hill, o uman pa mag-iksunan, ato ang tema, tomorrow, ato isdutan, Brother Crispin, no? Kalabot, na humana ato sa sacraments, so ato isdutan, kung kay karong Miyerkules, mag-iksunan, o sa punang adlaw sa Kurisma, na pag-ablihan lagi sa Ash Wednesday. So, ato diskutan lang, kalabot sa Ash Wednesday, no? Hindi ang ato iwaton sa the whole Kurisma, mag-iksunan, especially yan ang Miyerkules sa Padres, na ato diskutan ang abstinence o ang fasting, no? Yan, magkaliw ka ito within the Kurisma, 40 days. So good. Sa ito siya ng mag-iksunan. So, diba, nagkong events ang adlaw sa Aguma, Valentine's Day, at the same time, Ash Wednesday. So, ato na naman, no? Ato na sa ulo mag-iksunan. Nilgas, no? Alright, while waiting for our main speaker, the Rizal Fernandez mag-iksunan, tugutin sa pagwala ng pagpanan sa isunan, kay it is very important for us katong ipahisunan sa mga speakers mag-iksunan, bibigan sa kalino, kanunay, tandog, kalabot na diya sa itong evangelization. Nga, ang atong simbahan mag-iksunan, when it comes to the sacrament of the Holy Eucharist or Misa, mag-iksunan,
Klaro sa simbahan, according to Catechism of the Catholic Church, number 1339, nga kining Santos nga misa, dili pagbalik-balik patay sa Ginoo. Ang tayo gisulat kay kanina magigsulat, no? Dili subli pagpatay sa Ginoo magigsulat, subli diya sa pagkanso sa kamatayon sa Ginoo Kristo dito sa krus unang Santo netong 33 ano lumili mga kaigsunan. O kining Santos nga misa nga gikan sa Latin nga misa from the root word matere, meaning to send out. Kung sa misa dito, makiksabi yung pare na the mass is offered, go. Ikaw. So, kining maong mag-uunang makiksunan na hindi na makita sa itong makiksunan ng mga non-Catholic. Hindi makita gumikan kay ang kamatuuran isay-isay sa Ginoo, itudlo sa Ginoo, dihagin siya kabaliyong katara. Dihagin sa iyang kabaliyong katawan, ipadayag sa Ginoo ang kamatuuran. Muna na itong mga kaigsunan, basa sila o Biblia mga kaigsunan, dili na sila magkaton sa pagtulong na sa simbahan ng buwikan kay matut pa sa balaan sulatan. Sa Marcos, usunod din patulong yan itong mga kaigsunan dito. Na kung sila may tituna, may usa na mag-igsunan, sultihan sila, no? Sa unsay insakto na interpretasyon niya sa wala. Pagsamtang dapat sila sa gawas mag-igsunan, mapabilin na sama o figurative, no? Ang ilang makita. Manay, inyong dahil mag-igsunan na di sila kita niya. Kapag nantura, balikon, anak, deposito, na sa iyang walaan, simbahan. Matag ng San Pablo sa unang Timoteo. Ito, 3 versículo 15, the church of our Lord Jesus Christ is the pillar and the foundation. Kanya, kalabot na galing mga kaigsunan sa kaluwasan, di man na natin. Because a lot of our brothers and sisters coming from the outside of the true church, bringing the Bible, claiming and bringing the name of our Lord Jesus Christ, proclaiming the salvation, ito lang siya. Pero di ba nga natin mag-igsunan when it comes to salvation, yatagan katulad ni Matthew pa sa balaan, kasulatan 132:16 sa Salmos mag-igsunan. Kaya ipasangyaw ko sa akong mga kaparihan. Kalabot sa kaluwasan. So when it comes to salvation, dili pastor na outside the church, but the pastor inside the true church, or Lord Jesus Christ. Salmos 132:16. 132:16. O kining mo nagsangyaw ng mga kaparihan sa atong Ginoo mga igsunan. Matod pa ni Propeta Isaiah 61:6. Sila nag-alagad sa Diyos, pagkatawag ng pare sa Diyos. Muna dahil sa konsekrasyon ng kaigsunan, tulo sa itong simbahan na really, truly, and substantially Christ Himself. Sa kapaliya sa konsekrasyon sa Santos Misa, klaro sa Pablo mag-igsunan sa unang Corinto, Kapitulo 11, 27. Ang katulong dawat sa pan o sa bino, ang dilit takos, ang kasa, bakto kayo, sa lawas sa dugo sa atong Panginoon. Dilit bakto sa pan o sa bino mag-igsunan. Muna na ito simbahan under the doctrine of concomitance. Di ba natin? The word concomitance.
concomitance. Money, keyword na rin, sa itong pagtubag nila. Nanong na, ya, sa wala kasulatan, paano man ubin. Pero nga sa mga pali, ihatag sa mga katawan, paano na, paano ubin. Keyword na mga kaigsunan, concomitance. Asa gani, ang pan o bino, ana ang dahon rice. Or, no? Or, bread or wine. So, klaro ka na, ya, ni San Pablo mga kaigsunan, sa unang Korinto, kapitulo 11, versikulo 25. Kasi, bread and or wine, no? Pan o bino. Asa niya mga kaigsunan. Nga naman, tungkol kay diya sa bayhon sa pan, nahimong lawas kung dugo sa ating Ginoong Kristo. Nahimong buhig na Kristo mga kaigsunan. Hindi na mahimong ang buhig na unod mga kaigsunan may dugo. Apil na ganyan. Makita sila sa mga kamaturan, di sila makita mga kaigsunan kay lagi balikon ang kamaturan di Maria sa Ginoo direktamente ko diya sa simbahan. Apan alam niya itong kawat o alam niya itong gawas sa iyang simbahan mga kaigsunan. Ang kamaturan mo i-defer alam nila. Until sa time na may usa sila diya sa simbahan. San Pablo nagpapuro niya na sumarat diya sa Colosas kapitulo 3 versikulo 15. Gusto siya ng tanan may usa diya sa panimalay sa inyo ng mga iglesia. Dili siya gusto na kung itapok ito, kung itapok dili, sinasa na po ka makiksunan, at bisa kagwali sa ngalan sa Ginoo, na sa Biblia makiksunan, pero when it comes to the correct interpretation, ang Espiritu Santo makiksunan anaa, nagbuyok diya sa iyong simbahan. Buhat sa kapitulo 2, versikulo 1 ang gusto niya. So, dili magkatusa, no? Magkatusa ka, pundok ito, huwag ilandagan mo siya, ito pag ilandagan. Yung mauha na makiksunan, correct ang interpretation sa tanan. Pero naman may lahi. Diyos sa mahingon nga, napasa ko sa Biblia, pero si Kristo na dili Diyos. Pero ikaw kung nila, inibasa nila mga kaigsunan, magtampo sila, napunta sila ng dagan, pero ila yung interpretation. So, bakit? Nalaga nila, si Kristo, dili Diyos. E tapos sa segundo ito, si Kristo Diyos, yan. Pero gamay lang. Mighty God. Dili Almighty. So, si Kristo gamay, Diyos yan, pero gamay. Ang nako, Almighty, ang God the Father. So, may Diyos gamay, may Diyos nako. So, diyan na makita mga kaigsunan na hindi parehas sa interpretation. No? Hindi parehas sa interpretation. Tumulong kayo lagi alang sa mga tagagawas, wag ipareha direktamente ang dalawang kamaturan. Pangha sa iyong kabalingon, ang simbahan. Yung kabalingon nga pundok mga kaigsunan, hindi pareha niya. Nagnakarabot sa kaluwasan. Mga usa ka ako na referensya mga kaigsunan, itawag ko Bible history for everyone. When it comes to the question of salvation, laro niya, only the Roman Catholic Church has this authority to preach the gospel coming from Jesus Christ. Only the Roman Catholic Church has this authority to preach the gospel. So may tungkol ganyan sa Ebanghelyo yung mga kaigsunan. Ang simbahan na, niya sa ino, simbahan na ito, more authorized institution. The institution founded by our Lord Jesus Christ. Wala na lain. Kaya usara lang yung mga kaigsunan. Kumayaw ng San Juan, kapitulo 10, 16, kaya usalaman ang di ang mga
Matod pa sa Salmos 103 o 79:13, ang katawan sa Ginoo ang pasagot sa mga kanon na mga kandilo. So the chosen people of God. Manang kining matuwang mga igsunan. Ano na yan? Nagwali dito, nagdaang Biblia. Wali dito, nagdaang sa ngalan ni Kristo. Pan sumpaki ang tulo, sumpaki sa tulo si Man, kaya kita naman ako ng Kristo. Ang naman ito, nagwali, nagdaang sa ngalan sa Panginoon Kristo, nagdaang Biblia ang mga igsunan. Hindi ako ang sumpaki sa pagpatulonan. Maghigmay kita mga kapatid, bilin mo. Wala. Nakuha na ito tayo sa text ng kinumot. Bilin ko. That is our teachings, no? Mitaloga. And version of the hands. Which is contrary to the teachings of the church. Unahan yung tuo. Ang itulo sa simbahan ng Diyos. At hindi lang ang simbahan, matod pa sa daghang na referensya ng Diyusunan, it is the only institution, the Roman Catholic Church, has this authority to preach the gospel. Ano na nagagawin dito sa ito? Ano na wala yung po sa ito? Ilan na nagkamulong mga Diyusunan? Kaya sa simbahan, ang simbahan ng gobyerno nagkahit sa lahat, pero dito sa Pilipinas, nyawag ang mga Amerikano makaigsunan, ang nagmundal na simbahan gikan sa Espanya. Sa diyan, mahimong nasod ang Pilipinas tinagi sa konstitusyon, yan ang gawas ang separation of the church and state. Sa doon na yung freedom ng kaigsunan, yes. Very good. Very good. Libre ba na ng mga kaigsunan because that freedom, according to our church, may datag, duwa ka tayo kong gasa. The gift of intellect and freedom. So, web sa dato ng kaigsunan na maraming diya sa yung pagtuon, diya sa yung magkatpon, o gabi na diya sa yung gawas nun, nagkabutuan. Nayuban nga, bulihan sa ngalan sa Ginoo, kanya tuluhan sa isang to, ay mga pundok na suko. In fact, ano na rin ay mga kaigsunan. Nanatay mga kaigsunan, hindi pagkiya ko nito din. Mata-mata kung hindi pagkihang kaigsunan, dali na kayo panik. Pero ang tanaw sa maong kaso, wanyipon. Nakatag ko naman, nadala ko, mintawa ko sa ito, no? Pero kung yung tanaw ng kaso ng kaigsunan, wanyipon. Pero lagi, alam ka mag-igsunan. But, mind you, na kining maturan mag-igsunan, sa paglungsod din ni Ana, itisok yun niya, diya sa iyong kagalingon na simahan. Muna niyo siya, the pillar and the foundation of truth. So, mana, ganang mga sa gamintong ito, kung sa ato binong si Kristo mag-igsunan, dihagit sa atong simahan. Dila si Bahan may kulto niya. Dila si Bahan may naghimo niya, nagmuna niya. It is Him, Christ, our Lord Jesus Christ. Ang sakramento sa bunyag, si Kristo mismo. Paglakaw mo, iwali. Tulungi sila. Pubunyagi sila. Sa ngalan sa mga sa anak ng Espiritu. Proklamasyon mga kaigsunan. Ya, sa buwan sa Apostles Kapitulo 8, 14 to 17, we'd like to acknowledge the life of our monks within our result. O, si Ginoong Jesucristo mismo, may nagpapagin. Ang buwan ka sa kamento na hisgutan ka sa itong
unang duha ng mga speakers, nagisgot kalabot sa Holy Eucharist, Holy Mass, o sa sakramento sa pagkapari, ordain, ang Ginoong Kristo, malikot ko din. So, dili, tao mga kaigsunan na ordinary. It is God Himself. Sa Mateo 3:14, Jesus ordained the 12 apostles. Ikaw sa konsibahan ng mga kaigsunan, he has a 13th age in the case of the Catholic Church. Ang giling mga sakramento, this sacrament of the holy ordination of the priest, it is very important sacrament. Naman, it is a ministry of continuity of the ministry of our Lord Jesus Christ. Hindi man mahimo. Mawita ko sa kapari na ato yung mga bati mga tigsunan. Murag ni Lipias. Patong na itong wala yan, pagkutana. Pag mga Diyos Santos yung isa, mga kaigsunan. Ang ito yung bibalik pa sa mga natawahan. Sa kulo ka ko sa prinsipal. Naningon ka na ang mga apostoles hilit pare. Tapos, ito na pa. Ano dito mapahit ang mga apostoles? Kaya ba tayo mabasa ng Biblia? No. So ako sa isutan mga kaigsunan, pero ibiyaan ko. Bakit kayo yung mga kaigsunan dahil ko mapalit? Kapag nato si Balik, tulog na nato mga kaigsunan sa dihagit sa unang Huwebes Santo. Sila yung himo sa Ginoo at i-establish sa Ginoo ang sakramento sa Santos Eucharistia mga kaigsunan. According to the teachings of the Church, iyang iordinahan ang 12 ka mga apostoles. Mamayang pare, mamayang himo sa konsekrasyon mo. That is the teaching of the Church. So kung yun na wala pare, kay si Kristo ang pare. Kung diya sa Biblia, pare na lang, wala na yung pare, kay si Kristo lang ang pare. Sumala diya sa Simulano Kapitulo 7, versikulo 27. No. Daghan kayo mga pare, wasan sa mga kasulatan. In fact, itawag ang gingharian, itawag ang gingharian sa mga pare according to St. Peter. Unang Pedro Kapitulo 2, versikulo 9, si San Juan, sa Pinadea Kapitulo 5, versikulo 10. Kingdom of the priest, holy mission. Yung mga tagway pare mga kaigsunan, kasi paanta ni San Pablo niya. Eh sa Librano Kapitulo 7, versikulo 23, pero tindihan ang mga pare. Kanya mo yung tayo pare kay apostoles na lang. Nalagna na lang. Magwawali na lang. Pastor. Ilagay ni pagkarat ang pastor. Kasi kalibutan pag iksunan ang tinuod ng pastor, pare-an siya. Kaya kung malikon mga kaigsunan, kalapot na ganit sa kaluwasan. Klaro sa balaan kasulatan. Salmo 132:16, ay pasayaw ko sa akong mga kaparihan. May tungkol sa kaluwasan. So adunay magwali nito may tungkol sa kaluwasan mga kaigsunan. Pero hawak diya sa matuod kasi mahal. Kumpiyansa, kumpiyansa ng mga. Kaya lang kanila kaluwasan sa iyo, just believe Christ, accept Him as your personal Lord and Savior. That's it. Ayaw kumpiyansa. Kaya lagi, sabihan sa balat kasulatan, when it comes to salvation, ang akong kaluwasan ipasangin ako sa akong mga kaparihan. Isaiah 61:6, sila nagalagat sa Diyos, katapos pare sa Diyos. Kung magkaon sila sa mga abot sa kalibutan, hindi na natin bisyo na natin mga kaparihan pa na himso gaya o tambong nila kaya okay, so tila natin okay. Nagkaroon sila sa buhong sa kalibutan. Wala mga 18% mga kaigsunan. Pero kabalikon,
ang Ginoo nagahin alam sa kanila. Sa nato ko, klaro na sa 12 ka banay, doon naman sa kabanay na gilain sa Ginoo, dito siya, tawag ko og Holy Nation, usa ka community. Palihat sa mga community, mga igsunan, nagpili siya, ordinal siya, na nagpalit yun, magalaga niya sa templo. Sumala niya sa Leviticus Kapitulo 16:32. Natuloy pinulinahan ng palit mga igsunan. Yes, go. Ang misteryo sa Panginoong Kristo ng mga igsunan, kumitin na ikinig mo dayon na dapat pa niya, matag, di mo niyo dinig mo pagkukulang kung sigurado. Usa kini ka sulit. Dili ka balik kung patay sa Ginoo diya, panahon na diya sa Santo Simisa mag-igsunan. Sa iyo mga matutulog at di ka sa itong mag-igsunan na anas sa labas. Kaya ilag yung iposya nga ang nagpanikos sa kanunay, balik kung patay sa ating Ginoo Kristo. Isa San Pablo diya sa Roma Kapitulo 6, versikulo 9, si Ginoo Kristo din na mamatay. Kausa na siya mamatay mag-igsunan. Usa ang paghimo niya sa Santo Misa sa simbahan sa Panginoon Kristo, usa lamang din kapag sa remembrance. Muna, diya sa Catechism of the Catholic Church, number 1339, dili na dugoon. Diya sa ganito. Pero din sa Yofel, at Panginoon Kristo. Pero dili na dugoon, mato pa sa Catechism of the Catholic Church, 1339. O kining Catechism of the Catholic Church, 1340, hingpit na katumanan. Hingpit na halad ng mga igsoon katumanan sa Kristo diya sa Malakias Kapitulo 1, versikulo 11. Mana na salamat kayo sa pagpainom doon sa mga igsoon sa mga topic. Din kini maghatag ka o kadasig kalipon diya sa atong pag-attend, no? Sa Santos Misa ng mga igsoon. So, natunta na kita nagkaroon ng nagdagalagan. Salamat kayo sa Ginoo na nagkakon, permanent na ako na ako ang tinitawag ko Painunoya, fellowship na tubig ng mga igsunan, bagay rin yung pag-refresh rin sa kanunay sa tuwang katulunan kay as a Catholic faith leaders as a safety mga igsunan, importante yung refresh sa kami, no? Kay anytime na din kirigma means direct na preaching. Sabi na sa tubang mga igsunan. Nga, kung tagsalita, ang nagtakaw sa sagapuan mga igsunan, kalimot na. Dahil pamuntangan niya na, ika, no? Pagputit ng mga igsunan, pero ini atong regular Bible study, every month din mga igsunan, 7 to 9 o'clock, ito yung natin yung mga igsunan, kaya panahon pa, no? Sa mga 1950s, according to our Batusok, hangtod ka lang mga igsunan pala yun. So, wala na, kung doon na yung panahon na naitawag na ito kung spiritual dryness, do not quit. Just relax, but do not quit. Tayo ito mag-action ng mga kini atong iwaton, atong pa sa Pinadaya Kapitulo 22, versikulo 12, ang lahot ay makadawat sa pagbulo sa Pilipinas. Salamat po, kaligin mga seksyonan. Dito ang galan ako hatag ang kailunan sa tuwang main street at ipawan ng seksyonan atong pamahan sa Kitinawan, Brothers of Fernandez. Selamat kaya Adam, saya mau main di kampung. Doon perlu kihok kada langkong na pil pero kumsa. Ay perlu kihok kada langkong na pil pero kumsa. Bisa mo ko ya? Na langkong na pil pero kumsa. Halos ka institusyon ngayon ko electricity station. Sa building, hindi may ito. Yan sa
electricity station. Kaya natin iputang ang source of power of electricity. Sunog! Hindi ko pwedeng sunog. Kaya apel ko kasunog, pero ako sa kaya sa mga speaking doon ay ingon ini kinago. Sus building. Langkok na sa building, tutuwa kaya building, source of power, okay? Different wirings distributed to many places. Sunog! Building. Nasunog po. Katong meron na ito, the source of electricity. Iluwa pa kung saan. Ang balay, building, sunog, mga wiring sa sunog, pero gatong source of electricity, doon na ay anti-fire program. Butos ba? Doon na sinuto sila. Anti-fire. So, sa kung sunog, hindi siya muna. So, sa po. Sikat na sa mga engineers, mga expert, buhay ko man ang electricity siya. Ingon sila sa pagkakas. What do you mean? We can connect the wiring and it will distribute electricity. Mora, nalang ko, na-appear sa kasunod, pero ako siya. Nalang ko, na-appear sa kasunod, pero ako siya. Kasunod, electricity station. Kasunod, ang electricidad. Tingnan ko nila. Kasunod, pero ako siya. Kaya mo siya, sir, still alive. We can connect the wirings to the different pieces to provide electricity. Ewan mo siya. Nalang ko, na-appear ko kasunod, pero ako siya. Nalang ko, sa big, sunod. Na-appear. Katong ganyan ng electricity power machine. Sa may ibang sa muna. Habang sa muna na, katong isulti ni Obispo Music Labor. Obispo sa Kesrigar. Page 26 sa Our Catholic Faith. Ngayon siya, we can say that God died, but only His human nature that really died. Kaya pinili pagsundi that God died, but only His human nature that died. Nalantok, na-appear na pamangsunod. Kasi pagsunod na the electricity source. Na-appear source balay na sunog. Yeah, na-appear na sunog. Well, we can say that God died, but only His human nature that died. Well, na-appeal ko kasunog, pero ako siya. Nangyayarang cover, mo yun siya. Pero ang source na ako, ako siya. Wala na. Okay, kung na Diyos na namatay, pero mayroon pagkatao may namatay. Nalanto, na-appeal, pero ako siya. Wala, sagot ko muna. Nalangkot sa sunog, na-appeal sa sunog, pero ako siya. Kung sagot ko siya, the source of power. Invented by scientists. Nagkalang kita na nakita source of power. Sunog na building, appeal na. Ginawa ko. Wala, sa Kristo na matay, sa iyang pagkatao. Pero, gano'n ang sinunod ang atong pinulungan that God died, but only His human nature that died. Kaya nga, nabingon ka ng kurinti na sunod, pero wala ko siya. Bingon ka ng Diyos na patay, pero wala ko siya. Pagka Diyos ngayon, matawag mo. Nalanggong, na-appeal, pero ako sunod. Mga na Diyos na patay, nalanggong, na-appeal, pero ako siya. Wala sa paglupa na the divinity of Christ unimpaired. Though He
suffered death, really death on the flesh. Ang iyang pagka-Diyos, wala sa. Pero, niapil kung niyanto siya sa kamatayan. Pero ang siya mo. Wala ka. Isa ko libong kayo. Ibubog niya. Pupunta na ang speaker siya. O sa mga Kristo, Diyos na. Diyos. Niya, laban. Sinundihan ni Bishop Joseph Lalor. Naningon siya na, we can say that God died, but only His human nature that died. Kung sa mga, alam ko, na-apel pagkasunan, pero kung sa. Si Kristo, alam ko, sa kamatayon, pero ang kamatayon, diyan ang sinlawa. Huwag siya mamatay, huwag siya mamatay. Okay na? Okay. Okay. Hindi ko kita na masalasahan na niya. Hindi nila. Kumano? Catechism of the Catholic Church, page 52. We can say in the strictest sense of the word that God died. O see? Pagkasulti kita sa stricto pagkasulti ng Diyos namatay. Sumpay doon. Iwas at basa. But His suffering and death are incidental to His human nature only. We can say the strict sense of the word that God died, but only His suffering and death are incidental to His human nature. By the way, kinabusan, kaya kapit naman ito sa libro ni Jacinto Manahan, page 3. Page 3. Nag-ingon siya na ang kabangis sa Inquisisyon, pagpamatay sa mga iwehis, napulo ka litro ang ilan mo, napulo ka litro ang ilan mo, 20 kilometers ang ilayon sa dugo ng agas sa ipamatay sa mga dugo. Yung mo na? Ang dugo ng Diyos, lato parita. Yung ilan sa lato pahiri. Yung ilayon sa agas sa dugo, 26 miles. Mawag sa dadaw, ikan dinig. So, yung mo na? Kagkarami kabangis na tulong ng patay. Di naman ba na? Hindi naman ba eh. Nasa libro, World History by Arthur O'Brien, page 76. Libro ni World History ni Arthur O'Brien, pahina 76. Ngayon siya, nagato mga gitugyan na ito si gobyerno ng mga elites. Gitugyan na ito sa gobyerno ng elites. Nagipamatay. Pero ipanahan pa kayo, ipasurahan pa kayo ang pagpamakak. Aron lang ang mga katauhan masilag sa desert. Kaya na, kung sa rin individuals mga kaaway siya, si mga katoliko, ipanahan. Atau pag nubiro, ipanakan imagine usa ka napulo ka litro kita napulo ka litro ilang sa kanal yang pwede size minutes 5 kita sa gigas sa lisay padong na sa Mindanao pwede na ang buko ya ipasangil sa Iglesia sakto ba na? Dili! Sa Campton's Encyclopedia, Volume 12, page 191. Campton's Encyclopedia, Volume 12, page 102. Since canon law forbade the clergy to participate in killing of heretics, the truth that matter is that because the priests are forbidden to shed blood. So,
that killings or severe penalties of killing simply was done by civil government, not by the judge. Come to the Secretary o yung 12 page 1 million. Ang buwan sagot na ang ipamatay, ilang ang kinobiri, doon kaya mga para hindi ang nagpapatay sa dugo, hindi sila pinagpatay. Ang gobyerno sila. Si gobyerno ba? Hindi sila. Doon kaya itong panahon na ang limos sa Kairis, violation of the law of the land. Ilagay yung law of God. Yan, gobyerno kung may bantay, isa yung lapas sa mga sulog wala ka sila. Silog na. Walang nagsilog, ang gobyerno sila. Tigil ang sila. Yan po ang kakaibawa na. Ang kanyang na ito sa Encyclopedia. Volume 12, page 1. Come sa Encyclopedia. Kaya masilag sa ito. Wala yung mga kaway na. Okay? Yan. Doon mo yung mga pumala. O, ito na yung pagdira. Sige. Kapatid, nakap na rin yung lolo. Primero, ang kapitulo na ito karang Isaiah 55:8. Ngayon ng Diyos, ang ako unahuna, dili mo inyo unahuna. Ang akong paagi, dili mo nga kupagi. Kung ang premise na ko. Na dili ko mo gamit sa kupagi. Dili ko mo gamit sa unahuna. Gamito na ko paagi unahuna sa Diyos. So, mayroon lang na sa Diyos. Isaiah 58:13. Maunay yung paggawa sa tulong sa Diyos. Majuday din, majuday din. Sa kalinya din, sa kalinya din. Sa kalagda din, sa kalagda din. Majuday din, majuday din. Ang to, sila. Isa pa sila. Sa English po na. T-H-A. V. Doon po sa sila. Ang tingnan lang ito diya o kanang igamit sa ito figure of speech. Sinig mo kayo. La anak. Kung batang mo pa kanyan to, kung kanyan na to, buhat ko sa mga dagang nagkahoy pa. Magbuhat ko laan. Yung lipat ba? Yan ang lipat natin. Nadya ang kanang paon. Yan, rekas tayo. Magsabog na kagumay ito na ito. Di ka dito, sabog ka, madoong ito sa alam. Tandaan na ito tayo, magtumak. Sige, nagsunod sa sarili. Asa yung nagtuwa niya, ito tuk, yung ikabog. Hantong ako siya sa alam. Yan, mas nagkakit dito. So, yan, alin ka tayo. Na madyot tayo din, madyot tayo dito. Pone mo ito sa bot, tutuwa ka rin ka, ayaw tumagal ko sa nakaling niya. Sumalas dito, madyot tayo din, madyot tayo dito. Kami akong tutuwan, kami akong sundod. Kanang imong mandok ko sa Jesus sa kanila, ore ko sino, madyot tayo din, madyot tayo dito. Di ko support dito. Ari ko, sa madyot tayo din, madyot tayo dito. Asa ako sa, di mga sa Iglesia, Efesio 4:4. Tunay mo sa lamang kay Iglesia, o sa lamang kay Espiritu Santo, o sa kalawa sa Kristo ang Iglesia. Na, sa Santa, na Biblia, na Roma 11:16. Maingon nga gamot balaan ang mga sanga balaan. Kusa ang mga sanga, mga katawhan, mga apostoles, balaan. Kusa Santa Katolika, 55:4 sa Isaias, ang Diyos pagkagandanog, Diyos sa libo kalibutan. Na niya, Diyos sa libo kalibutan. Kusa ang iyang Iglesia para sa libo kalibutan. At sa mamasa, Isaias 55:7, ang akong balay, pagkagandanog, alam sa tanaga. San Marcos 11:17, ang akong balay, mauling Iglesia, ang mauling Iglesia, ang akong balay, ang akong Iglesia, pagkagandanog, alam sa tanaga. So, Katolika, Apostolika,
Kay itungkod man ang simbahan sa patuguranan mo mga apostoles. Mga apostoles patuguranan. Ang mga apostoles ipatungkod sa ni Kristo ang patos mo mga Ephesians 20. O sa ang simbahan doon ay patuguranan ng mga apostoles. Niya, Romana, doon ay lumasa sa pagkakuan. Nasa buhat 13. Buhat 23, versikulo 13. Buhat 23, versikulo 13. Ingon sa Pablo, pagkawa naman ni Kristo, nagpakita siya kanako. Kasi po, Pablo, susunod gito. Mayon na nagpamatuog ka kanako sa Jerusalem, muadto ka sa Roma, anong pagpamatuog na ko? Sukog yung Roma. O sa Sabato, bato sa Roma, uy, Bilbao, kalibor sa Bokres, Pakalilisa, ngayon nagpuporte ka ng mga Kristiyanos na ito, kung iihaw ni Nero. Mamatay sa espada, Rajedos. Pagkakaw sa mga liyon, sa kagatos ka liyon, hindi pangpuasa, kunis-kunis ang mga tao. Yan ko pang nilansan sa kurti, aplas ng kagok, sunod. Tao sa, yan, wak yung nanalaw. Wala naman sa pagkaw, kamong kay Roma, pinili sa Diyos, tinigugma sa Diyos, tinawag sa pagkasantos, inyong pagtuo nga taga-Roma, imantala sa inyong karisuna. O, isa may umantala sa pagtuo sa taga-Roma. Ang taga-Roma ito. Sa Santa, Katolika, Apostolika, Romana. Usawa na lang pagtuba, dili sa kalinya. Kasi po sino? Diyo tayo dili. Suko na ako. Nagkaroon yung po. Imong bisuko, usawa na ko sa kalinya. O, basta asok. Ako, may sumto na ko. Ikaw ang ginoo. O, ginoo, ikaw ang suko nito. Kaya naman sa kalinya na. Diyo tayo dili. Hindi ko mapigil. Kaya akong ipasok ng una-una sa Diyos. Una-una. Hindi una-una. Pagi sa Diyos. Hindi pagi na. Murang dito mapugos. Basta ako sa kaninya. So, nag-okay na pa. Kung pumunta na ako sa nabi ako kumano. Ikaw ang ginaw. Sabay mo. Nag-ako kumano mo ginaw din ito. Basta na. Dito tayo dito. Prevaheres, Biblia, redemption. Mabasa ba na yung usahan kanina? Nag-text yung usahan natin. Nag-apalit. So, basa kapihin na to. Bakit na tayo mabasa? Kung nagpunta na Yesu, pinakubuha ko basa dito. Ora, so may sangkap yung pagutanan. Oh, Brad. Oh, Brad. Use the mic. Several times I heard you listening that when it comes to this kind of issue that have been difficult during that time, it was the civil government responsible for it. I have heard that 3 times, 4 times, several times when I said it out. During the Spanish time in the Philippines, there was a union between the church and the state. There was a union between the church and the state. Ang estado ng religiyon o sara, nag-unionize sila. No, ato na mga study in history, doon ay panagbigit ang simbahan o ang religion. Does it mean that during that time, we mentioned always that the civil government is responsible for it? Does it mean that there was a union between the civil government and religion? Union of the church and the civil government. Somewhat during the time. Manaligon ang gobyerno. Lantaw lang siya sa Pilipinas. Bakit sa mga lantaw mo na? Mga Pilipino ko doon na higit na sa Pilipino at nasa ngayota pa. Ikas ko kalisay na tapos tingnan niya na na ngayota na sa mga pari. Ngayota na sa mga pari. Kagagay mga claim na yang ito na pagbawa nga this is there ka na meaning this is owned by the church. Narawan na storya. Karena ilang putangan sila City Hall, putangan sila Plaza Subino, yun na sa Panginoon.
Walang sign dito si Padre Cayetano ng Domingo, lupa na mo kayo simbahan. Iyang gibiligya o niyuta, sagot ko sa mismo. Walang katukot sa ipagpong simbahan. Through the money spent to collapse. So, wala niya. So, wala ka, somewhat may muna to ito panahon na with the framework of the Spaniards, para lang nasa ito. Pero we know later, nga ang simbahan, utilize si Pedro. Isudlan si Pedro. Nga nung doon na may bata na nahimong sa lupa, panigon ito siya. Nga nung doon na may tanong na isisaya sa gila nagagagsalao ko na ito. Nga nung kapil mo na sa mga mata na, because of the power of the government, civil government, we allow not no constraint for that. Kaya ako naging kuminda sa kabatan ng isisaya na imong sa lupa. Why ka malibang? Okay, paano ka sumilip? Walang pagkakataon ako ang muna at nangyayin na sa lahat. So, muna nga, that was ministry the church. Pero doon na lang sa kamisтерyo ng itutukan kayo. Kanang mga bata na yung dapat kinabuhi, imura pa, wa makatudlo o irihiya. Nga naman kayo doon ay mga at least 3 bishops nga obispo na brilliant kayo na i-allow sa namin na muwaka sa patudlo sa dahilan. Pero nagadaw na. Wala nga, nga po ka panahon na ang atong konstitusyon dideklara na o separation of the church the state. Doon ang natulungan. Wala nga, ang mga pare, ganito, hindi mabayron sa mga negosyo nila sa eskulahan. May bayad ang eskulahan. May bayad. Pero pagkapunta niya na, bayad ng tuwis ang mga pare. University of San Carlos, at ang eskulahan, mahatag na ng tuwis ang tempo. Because of the separation of the state government. Yan aga po yung pagka-union, kaya mga sundao, na kinangan ng mga pare, yan, tawag ng pare, ang Catholic Church, may mo, yan na ito, yung spiritual director ng sundao. So, naga po yung pagka-union, pero wak na itong separation of state and the church. Pero muli dito na ito. Yan ito pa mas nagsilang sarap. Para siya. So, that's really true. Pero katong sa Inquisition, kung kumamulong mga sila at kumabang, dito po sa Europe po pumatay ng thousands of Philippines because of the power of the church. Pero, hindi tinuusan. Iputang-putangan ka sa bagay. Hindi ko naman yun ang gobyerno na lugar sa mga violations against the law of the land. Kami silutaan. Diyan kasagaran sa kalapasan sa mga irigis, batok pa sa law of the land. Rita na ang brand. Pagilog nila sa subahan. Sunog, sumbito, patay sa kumpare. Walang ino ng gobyerno kami. Kamay mo yung dawat na ng magawa. Kami patay nila. Dili ang siba. So, walang kamto sa sinubito. Okay. Oh, right. Thank you for the answer. The truth of the matter, during the Spanish time, the natives, the Filipinos, were more afraid of the parishes or the religious people rather than the federal government. Because there are only 5,000 Spaniards in the Philippines against 10 million natives. If they will fight individual and federal government. But the Filipinos during that time were very much loyal to religion. They are more afraid to the priests rather than the federal government. And kung civil government na, sigurado sila Filipino. That's the problem. That's why the federal government asked for the support of the religious group in order to survive the Spanish government in the Philippines. Why are they very much afraid of the press? As you know, perhaps as you know, or you have read the Holy Testament, the press used the pulpit in order to fight their enemies. Naglopan sila. Pero ano naglopan sa mga pare? Ayaw mo pa. Ganun wala may isang sila 100 na revolution na inubo sa mga Pilipino. Huwag may ilambos isa sa
Tungod kay ang pare o responsible ani. Ngayon ang pare, ayaw ko pamangha. Kung na akong hibawaan, pag-umpisan mo, isulti yun ninyo. So sa mismo ang asawa nga yung bana lead the revolution, isumbo niya yung bana. Mismo yung asawa yung bana o yung papa, revolution, isumbo nila. Wala yung succeed na revolution, tungod kay mismo ang insoon, ang inahan, ang anak mo yung umpisan sa pare. Kaya naman ang lukot sa pare. Sa impyerno mo, isumbang mo sa kalayo. Wala yung katapusan. Handlo ang mga Pilipino. How mga katapusan? Because they were ignorant. Why were they ignorant? The Spaniards did the natives ignorant. So that whatever you want, masunod sila. Okay. Thank you. Salamat. Istorya tayo kasi sa history. Hindi na mo sumpay pa nila. That is history. Actually, tabang-ba magkatsila din nila sa Pilipinas. Doon religion. Yeah. Sa mag-ibuntugan ng mga away sa mga sila. Mga bayanin na ito, Bonifacio, si Emilio Aguinaldo, uban pa. Pero si Rizal, no. I will tell you, Andres Bonifacio, you cannot win the battle. But the only victory that we can have, we must educate the youth. They are our future. We can win them, not by sword, not by polo, but by intellect. Muna nga, si Rizal, 40 na kanak po sa pintor, doktor sa medisina, nakakit po sa 20 ka languages. Muna nga sila, hanga sila. No, we cannot do it what Rizal does. He's a brilliant man. Muna nga, sugod sila, kahuyan. Eh, lupi ko ni Rizal, ang mga sila, isugod sa kabarayat nila, dito ko tignisan. And that is one of the weapons. Pero mo lagi. Ang atong mga Pangulo sigira na napildi. Bonifacio kapila itong pildi. Patay na siya sa kuman. Hindi na gusto siya pagi. Siya ginado. Kaya nagatunog ng strategy of war. Muna doon na ito siya pa. Practically, we are the king. Kay kung Borsa, Gomez sa mura. Isa pa. Gregorio Agripa. Pagtupalanir na Pilipino ko pag-ialsa na Agripa. Kung sukat mo mga sila. Tukod na katong reliyon, mga Iglesia Katolika, independente Pilipiniana, yan na ni Gregorio Agripa. Nga antod ka rin doon na pa na. Ato. Yan man daghan bato, really. Bato, sapa. Basta doon na yung lugar na hinagaghan pa kayo Agripa. No. Basta mo na nga, mga kapili na sa panahon sa revolusyon. Pero ako nandumog ang karoon, bumabot, nagdilan ko kagahapon kay ang lubog na sa kalimot sa mga tao. Tugpa na ang Espiritu Santo sa Iglesia Katolika, niya kita sa itong pagkukuban sa pagtuo, nawala na, tamang na sa kaluwasan ng kuban. Pero katamang na, manindog na kay mas nang binapsado kasi bigyan na tas mga Dalam semua sanak Espiritu Santo. Ilong Diyos na Jubilo na tudo na ko. ng Espiritu o sa kapitanan ilo sa mga katalagta. Sumod, sakit, Papasa nga ng jubilo sa sa pagsunod kanimo ilo. Papasa nga ng jubilo sa Ini sa mga lawas. Kaya ini na sa lawas. Doon si Bino, nagkaruwa sa mga lahat, nag-isutuma sa mga kumpul. Amen. Alam sa mga, o sa lahat, o sa Espiritu Santo. Amen. Salamat tayo. Saya ko